Magandang buhay po sa lahat at welcome back dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo on how to find a sub 1 or the first term of an arithmetic sequence. Just like this example, the first term and second term are unknown. Yung third term natin ay 19 at yung last term natin ay 40. So paano po ikakalculate yung a sub 1 o yung first term ng arithmetic sequence na ito. So yan po yung aking papaliwanag sa inyo step by step. Okay, so paano nga po ba i-calculate yung A sub 1 ng arithmetic sequence na ito? So tignan po natin yung ating formula. Ito po yung gagamitin natin para makalculate yung first term. So sa ating form formula, A sub n ay last term. Kailangan natin yung A sub 1, first term, number of terms, n, at yung common difference, d. Kung titingnan po natin dito sa ating sequence, dalawa po yung nawawala dito na variable. Yung a sub 1, first term, at yung d, common difference. Okay. So yung number of terms, meron na po number of terms dito. At yung a sub n na last term, meron po 40. So kapag ikakalculate natin yung first term, dalawa yung unknown kasama nyo yung common difference, parang hindi natin direktang makakalculate yung a sub 1 dito. So ganito po yung gagawin natin. Since wala pong first term at second term, ito pong 19 na given na third term na ito, yan po muna ang iset natin as a sub 1 natin o yung first term natin. Okay? At ito pong 40, pang ilan po yung 40 kung yung 19, kung itong 19 ay a sub 1, so 19 is 1, 2, 3, 4. So, ibig sabihin, ito po ay a sub 4 po muna. Okay? So, ngayon, identify po natin dito ngayon, dito muna tayo yung given para makalculate po natin una yung common difference. Kasi kung makukuha po natin yung common difference dito, isusubtract lang po natin yung common difference sa 19 and then yung makukuha ng sagot dito, isusubtract ulit yung common difference para makuha po yung first term. Okay, so since sinet po natin na a sub 1 ay 19 at last term natin ay 40, okay, identify po natin. So a sub 1 na natin ay 19, then a sub 4 natin, a sub 4 kasi pang-apat po siya, kaya ito po kanina 40. Lagay po natin 40. Now, ano po yung n natin? So, yung n na natin ngayon dito ay 1, 2, 3, 4. So, 4 na po yung number of terms natin mula 19 hanggang 40. And then, makakalukulit na po natin dyan, ito pong common difference. So, substitute po natin dito sa ating formula. So, a sub n or yung last term natin, ang last term po natin ay ito pong a sub 4 that is 40. So 40 is equal to, ano na po yung ating a sub 1, ito po, 19 plus n minus 1. What is our n? Ang n po natin ay 4. Okay? So 4 minus 1 times common difference. So notice here, nung nag-substitute tayo, yung d na lang po ang unknown. So pag isisimplify natin itong ating equation, makukuha natin yung d or common difference. So ano po yung unang simplify? Ito po, 4 minus 1. Okay? So, 4 minus 1 is 3 times D. And then next, ay uh, itong 19 at 40, they are like terms. So, i-transpose natin yung 19 sa left side, sama natin sa 40 para may combine natin. So, that will become 40. Pag nilipat natin yung 19 sa kabila ng equal sign, change sa sign magiging minus 19. Okay? Then, plus 3 times D is 3D. Then, subtract 40 minus 19 is 21 is equal to 3D. Since D po yung kinukuha natin, may kasamang 3, remove 3 by dividing 3 to both side of the equation so that we can cancel 3 here. Okay, so this become 21 divided by 3 is 7 and 7 is equal to D, yan po yung ating common difference. Okay, so after po natin makuha yung common difference na 7, yung 7 po na yan, yan po yung isusubtract natin sa 19 para makuha natin pababa. Okay, so subtract po natin yung 7 sa 19. So what is 19 minus 7? That is equal to 12. Okay, so 12 na po itong second term natin. And then, subtract ulit natin yung 7 para makuha natin yung first term dito. So 12 minus 7 is equal to 5. So therefore, ang common difference po, or the first term of this arithmetic sequence is equal to 5. So yan po yung ating a sub 1 or first term. Salamat po sa panunood. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel. So kung mayroon ka pong katanungan o problem na gustong ipasolve, comment lang po sa comment box at hintayin po ninyo yung aking reply.